Movie Recap Tagalog here. Tunghayan natin ngayon ang family drama film na Pon. Tara na't panoorin natin. Nagsimula ang pelikula sa isang language translator na si Song Yi na pina-practice ang kasanayan para sa gaganaping China-Korea Summit. Ilang saglit pa, dumating ang ministro ng China kasama ng iba pang mga delegado. Bago magsimula ang programa, nag-CR muna siya upang palakasin ang loob. Nakatanggap siya ng tawag sa tiyuhing si Jongbae na nagsabing natagpuan na ang tao na 10 taon na nilang hinahanap. Matapos ng trabaho, humahangos siya papuntang airport upang puntahan ang taong matagal na nilang hinahanap. Bumalik ang eksena sa taong 1993 sa Incheon, South Korea kung saan nagsimula ang lahat. Si Doo Seok at Jongbae ay mga retiradong sundalo na empleyado na ngayon ng isang finance company bilang debt collector o maniningil. Parehas walang pamilya ang dalawa at magkasamang naninirahan sa iisang bahay. Si Doo Seok ang matikas sa dalawa kaya siya ang madalas na nasusunod. Si Jongbae naman ang tipo ng tao na masunurin. Habang naglalakad sa lugar na may pautang sila, napansin nila si Myung Jo na may utang sa kumpanya nila, kasama ang 9 years old na anak nitong si Song Yi. 2 buwan na siyang di nakakabayad ng utang kaya hinabol ang mag-ina ng dalawa upang singilin ito. Nakiusap si Myung Jo na bigyan pa siya ng palugit dahil kamamatay lang ng asawa niya. Gayunpaman, hindi tinanggap ni Doo Seok ang dahilan niya at hinanapan siya ng collateral upang mapilitan siyang bayaran ang utang niya. Wala siyang maibigay kaya binitbit ni Doo Seok ang anak niya. Sinabi ng maniningil na ibabalik niya ang bata sa oras na mabayaran niya ang lahat ng utang. Walang sino man ang naglakas loob na tulungan ang mag-ina. Matapos ng insidente, nagpunta si Myung Jo sa dating pinapasukan ng asawa upang hingi ng back pay nito. Sinabi ng may-ari na kinuha na ng asawa niya ang panghuling bayad tapos ay nagtago kasama ang babae niya. Nangutang na lang siya pang tubos sa anak ngunit nagalit lang ang may-ari at binanggit na illegal siyang naninirahan sa Korea. Si Myung Jo pala ay isang Chinese citizen na illegal na pumasok sa Korea sa pagbabaka sakaling guminhawa ang buhay niya. Tinawagan ni Myung Jo ang tiyuhin at nagmakaawang mangutang. Sinabi nito na magpapadala siya ng pera kaya agad ipinaalam ni Myung Jo kay Doo Seok na tutubusin niya ang anak kinabukasan. Paglabas niya sa phone booth, sinalubong siya ng mga pulis para arestuhin sa kasong illegal na pananatili sa Korea. Sumunod na eksena, pinagamit ni Doo Seok sa batang si Song Yi ang kwarto niya upang may matulugan ang bata. Habang sumashot, nag-aalala si Jongbae at baka magsumbong ang ina ng bata sa mga pulis. Sinigurado ni Doo Seok na hindi magre-report sa pulis si Myung Jo dahil illegal ang pananatili niya sa Korea. Kinabukasan, nasermonan ng dalawa sa pagbitbit nila sa bata dahil madadamay ang kumpanya sa kasong kidnapping. Sinabi ng boss na isauli agad ang bata sa ina nito. Habang naipit sila sa traffic papunta sa bahay ni Myung Jo, biglang binuksan ng bata ang pinto ng kotse tapos ay tumakbo ng matulin papalayo. Hinabol nilang dalawa ang bata papasok ng mga iskinita. Sa huli ay natakasan sila ng bata kahit anong sikap nila sa paghahanap dito. Pagdating sa tapat ng tinutuluyan, napansin ni Song Yi na may mga pulis sa loob ng bahay nila. Nagtago siya sa gilid at hinayaan munang makaalis ang mga ito bago pumasok ng bahay. Nagtataka siya kung bakit wala pa ang ina 10 oras na ng gabi. Inasikaso niya ang sarili habang umiiyak na naghahantay sa ina niya. Dahil ide-deport na si Myung Jo sa China, humiling ito sa mga pulis na ipatawag si Doo Seok para personal niyang makausap. Para makabayad sa utang sinabi ni Myung Jo na ipapaampun niya ang bata sa tiyuhin nito. Ayaw niyang ma-deport din ang bata dahil pangarap niyang manirahan at makapag-aral ang bata sa Korea. Bago umalis, emosyonal na binigay ni Myung Jo ang pager at litrato nilang mag-ina kay Doo Seok. Balik sa container van na tirahan ng mag-ina, nag-empake si Song Yi at nag-iwan ng mensahe na hahanapin niya ang ina. Halos kaaalis lang ng bata, nahanap ni Doo Seok ang tinutuluyan ng mag-ina. Wala siyang naabutan kung hindi ang mensahe ng bata na hahanapin ang ina niya. Inabot na ng gabi ang bata sa paghahanap sa ina. Habang naglalakad ang bata sa kawalan, nilapitan siya ng taong grasa. Planong kidnapin ng lalaki ang bata ngunit sakto naman ang pagdating ni Doo Seok at napigilan ang lalaki na kuhanin ang bata. Ipinaalam niya kay Song Yi na bumalik na ng China ang ina niya. Nagsabi ang bata na hindi siya naniniwala tapos ay humagulgol ito sa harapan ni Doo Seok. Habang nasa kotse, sinabi ni Doo Seok na binilin siya ng ina niya sa tiyuhin niya na tutubos sa kanya. Pansamantala munang nanirahan ang bata sa bahay ni na Doo Seok at Jongbae habang hinahantay ang tiyuhin na mag-aampon sa kanya.
Binansagan ng dalawa ang bata sa pangalang Pon dahil ito ay nakasanla sa kanila. Lumipas ang mga araw, naging malapit na ang loob ng bata sa kanila. Isang araw, tumawag ang tiyuhin ng bata upang ipaalam sa kanila na tutubusin niya na ito. Huling araw na ng bata sa kanila. Habang nasa biyahe, lalong napalapit ang loob ng dalawa sa bata. Nagbiro ang bata na pangit ang pangalan niyang Dusok na ibig sabihin ay matigas ang ulo. Binigyan siya nito ng bagong pangalan na Sungbo na ang ibig sabihin ay panalo. Nagpunta sila sa mall upang bilhan ang bata ng damit tapos ay nanood ng concert ng paborito nitong singer. Bumili rin sila ng CD ng singer para makuha ni Sungyi ang poster. Kinagabihan, binilan ni Jongbae ang bata ng cake bilang despedida dahil ihahatid na nila ito sa tiyuhin niya kinabukasan. Imbis na matuwa, nalungkot ang bata dahil napamahal na siya sa kanila. Naramdaman din ni Dusok ang lungkot dahil napalapit na siya sa bata. Kinaumagahan, nagtungo si Dusok at Sungyi sa terminal ng bus kung saan susunduin na ang bata ng kanyang tiyuhin. Binilhan siya ng CD player ni Dusok para mapatugtog niya ang CD na nabili sa concert. Ilang saglit pa, dumating ang tiyuhin ni Sungyi. Nagpakilala itong si Mr. Choi, di natatandaan ng bata ang tiyuhin. Sinabi nitong nagkita na sila noong 4 years old pa lang siya. Pumirma ng kasulatan ang tiyuhin na nagsasabing natubos niya na ang bata at nasa pangangalaga niya na ito. Ibinigay ni Dusok kay Sungyi ang pinabibigay ng ina niya na larawan nila at pager upang masiguro na nasa mabuti siyang kalagayan. Sinabi ni Dusok na tawagan siya ng bata sakaling magka-problema ito. Naging mabigat sa damdamin ng para ng mag-ama ang paghihiwalay. Sumunod na eksena, hindi makapagtrabaho ng maayos si Dusok dahil naalala niya ang bata. Nagsuggest si Jongbae na padalan niya ng message ang bata upang malaman niya kung nasa mabuti itong kalagayan. Di siya nakatanggap ng anumang reply sa bata. Ilang araw pa ang lumipas, nag-alala na siya kaya tumawag siya sa bahay ni Mr. Choi. Nagsinungaling ang asawa nito na wala siya sa bahay. Nagduda si Dusok sa katauhan ng tiyuhin ni Sungyi kaya't sinadya niyang puntahan ang bahay nito kahit malayo. Natsyempohan niya si Mr. Choi na naglalakad ng lasing pauwi ng bahay. Tinanong niya kung nasaan ang bata. Di nito masabi kung nasaan si Sungyi. Kailangan pang manggigil ni Dusok sa galit bago ito umamin na binente niya ang bata ng $300 sa isang babae na hindi niya alam kung saan nakatira. Umalis siyang may pag-aalala, dala ang backpack ni Sungyi. Samantala, isang babae na may hangover ang humingi ng tubig kay Sungyi. Binigyan siya ng tubig ng bata tapos ay inutusan siyang maglinis. Lumalabas na nakatira ang bata sa isang bahay aliwan. Sa murang edad, pinapagawa sa kanya ang pagliligpit sa bar, paglilinis ng CR at iba pang gawain. Habang abala ang mga babae sa customer, kinuha niya ang telepono at dinala sa silid niya. Nag-iwan siya ng mensahe sa pager ng ina na kuhanin na siya. Sa bahay ng dalawang magkaibigan, napansin ni Dusok na may message sa pager na nasa backpack ni Sungyi. Agad siyang nag-reply at sinabi ang number niya ngunit nakalimutang isama ang area code. Sinubukan siyang tawagan ng bata ngunit bigo. Makalipas ng ilang saglit, habang nililinis ni Sungyi ang sahig, binato ng customer ang baso sa dingding dahilan upang tumusok sa mukha ng bata ang malaking bubog. Imbis na dalhin sa ospital, tinanggal ng babae ang bubog, nilagyan ng iodine at tinapalan ng tape ang malaking hiwa sa mukha niya. Balik sa dalawa, nag-iwan muli ng mensahe ang bata. Naalala niyang hindi niya naibigay ang area code nila kaya nag-iwan siya muli ng mensahe upang matawagan siya ng bata. Nakontak siya ni Sungyi na umiiyak. Sinabi nito ang address ng kinaroroonan niyang bar. Nangako si Dusok na pupuntahan agad siya para bawiin. Nagmamadaling pinuntahan ng dalawa ang bar. Pagdating sa bar, sobrang awa ang naramdaman ng dalawa nang makita ang kalagayan ng bata. Binasag ni Dusok ang salamin na pinto. Nang kuhanin niya ang bata, sobrang higpit ang yakap nito sa kanya. Sinakal niya ang may-ari ng bar na nagmaltrato sa bata tapos ay sinabi niya na babayaran niya ang bata at nabasag niyang salamin. Matapos makapagpahinga ng bata, dinala nila ito sa ospital. Nagmungkahi ang doktor na ipa-surgery ang sugat ng bata dahil magiging peklat ito kapag tinahilang. Sa laki ng mga gastusin, naibenta ni Dusok ang kotse niya. Magpapasukan na, in-enroll niya si Sungyi sa eskwelahan ngunit tinanggihan ng principal dahil hindi Korean citizen ang bata. Para makapasok sa eskwelahan, inampon niya si Sungyi upang makapag-aral. Siya na ngayon ang legal na ama ni Sungyi. Sumunod na mga pangyayari, namuhay ng normal si Sungyi sa piling ni Dusok at Jongbae na higit pa sa tunay na ama ang pagmamahal sa kanya.
Nagpatuloy siyang mag-aral ng mabuti kaya consistent na mataas ang grado niya. Lumipas ang maraming taon, nagdalaga na si Sung Yi. Kinuha niya ang kursong Bachelor of Arts Major in Chinese Language. Isang gabi sa eskwelahan, napadpad ang ina ni Sung Yi mula sa China. Nag-aalangan itong lapitan ang anak dahil sa tagal ng panahong hindi sila nagkita. Biglang tinawag si Sung Yi ng ama-amahan na si Du Sok para sunduin. Napalagay ang loob niya nang makitang mabuti ang kalagayan ng anak ngunit nalulungkot siya dahil wala siyang lakas ng loob upang lapitan ito. Sumunod na eksena, nag-aalala si Du Sok dahil 10 oras na ng gabi ay wala pa ang anak-anakan na si Sung Yi. Ilang saglit pa, hinitid ng isang lalaki si Sung Yi karga-karga ito sa likuran dahil sa kalasingan. Kinumpronte ng dalawa ang lalaki. Napag-alaman nila na mabuting tao ang lalaki at graduating na sa kursong medisina. Habang inaalam pa nila ang background ng lalaki, nakatanggap ng tawag si Dukso mula sa ina ni Myungja. Sinabi ng matanda na malubha ang sakit ng anak. Nakiusap ito na bumisita siya sa China kasama si Sung Yi upang magkita silang mag-ina hanggat hindi pa huli ang lahat. Hindi nag-aksaya ng panahon si Du Sok at lumipad sila ni Sung Yi sa China. Nagbilin si Du Sok kay Sung Yi na huwag magsasalita ng anumang makakasakit sa damdamin ng ina niya dahil malubha ang kalagayan nito. Sa wakas ay nagkita na ang mag-ina na nawalay ng mahabang panahon. Niyakap nila ang isa't isa ng mahigpit habang umiiyak. Kalaunan ay ipinahayag ni Myungja ang kanyang pasasalamat kay Du Sok sa pag-aalaga sa kanyang anak na babae. Ikinuwento niya na pumasyal siya sa Korea ng isang beses at nakita niyang masaya ang anak sa piling niya kaya bumalik siyang payapa. Sinabi niya pa na ilang araw na lang ang nalalabi sa buhay niya. Pinakiusapan niya si Du Sok na hanapin ang ama ni Sung Yi upang makilala niya ito. Sa huling sandali ay nakasama ni Myungja ang anak sa hapunan at nakatabi niyang matulog. Balik sa Korea, napansin ni Sung Yi ang sirang sapatos ng ama-amahan. Nagpaalam siya na may educational trip sila ng 3 araw ngunit ito pala ay trabaho. Nakaipon siya ng pera matapos ng 3 araw at ibinili niya ng bagong sapatos si Du Sok. Samantala, nahanap na ni Du Sok ang tunay na ama ni Sung Yi. Nalaman niyang masaya ito sa bagong pamilya niya. Gayunpaman, gumawa siya ng paraan upang magkita at magkakilala ang mag-ama. Habang nakikipag-usap si Sung Yi sa kanyang biological father, umuwi na siya pabalik ng bahay sa pag-aakalang sasama itong manirahan sa tunay na ama niya. Ilang saglit pa, nakatanggap siya ng tawag kay Sung Yi. Natigilan siya nang tawagin siya nitong apa o dad sa unang pagkakataon. Nagtanong si Sung Yi kung bakit siya umalis. Nagsabi ito na sunduin na siya agad. Natuwa si Du Sok sa mga narinig. Hindi maipinta ang kasiyahang nararamdaman niya habang inihahanda ang sarili upang sunduin ang anak. Habang binabagtas ni Du Sok ang highway, nakaramdam siya ng hilo hanggang sa lumabo ang paningin niya dahilan upang maaksidente siya sa motor. Walang kaalam-alam si Sung Yi sa nangyari sa ama at patuloy na naghahantay sa tinawag niyang ama. Nagbalik ang eksena sa kasalukuyan kung saan 10 taon ang hinahanap ni Sung Yi at Jongbae si Du Sok na matagal nang nawawala. Pinuntahan nila ang ospital kung saan maaaring nandoon si Du Sok. Nawalan sila ng pag-asa nang malamang hindi ito si Park Du Sok at kapangalan lang niya. Habang nasa sasakyan pa uwi ng bahay, napansin ni Sung Yi ang parehas na tarpaulin na nakita niya nung bata pa siya. Sinabihan niya si Jongbae na dumaan muna sila sa presinto upang magtanong muli. Imbis na Park Du Sok, pinahanap niya ang pangalang Park Sungbo na pinangalan niya kay Du Sok noong bata pa siya. Hinanap ng pulis ang nasabing pangalan. Nakita nilang may Park Sungbo na matagal ng pasyente sa isang mental hospital. Pinuntahan nila ang mental. Sinabi ng nangangasiwa na naapektuhan ang utak ni Park Sungbo nang maaksidente ito sa motorsiklo 10 taon na ang nakalipas. Di na ito nakakapagsalita at 2 pangalan lang ang natatandaang isulat sa notebook. Ito ay ang pangalang Park Sungbo at Pon. Ilang saglit pa, hinitid sila ng staff sa silid ni Du Sok na kilalang Sungbo sa mental. Unang humagulgol si Jongbae nang makita ang kalagayan ng kaibigan. Mabigat ang loob ni Sung Yi na makita ang ama sa ganoong sitwasyon. Kung saan-saan lang ito nakatingin habang kinakausap. Ilang saglit pa, nabanggit nito ang salitang Pon na palayaw niya kay Sung Yi noong bata pa siya. Tapos ay inilabas ang CD player na binigay niya kay Sung Yi at binanggit muli ang palayaw niyang Pon. Nangako siya sa ama na aalagaan ito habang buhay. Nang isusuot niya ang sapatos na nabili niya 10 taon na ang nakalipas, napansin niya ang passbook na nakaipit sa medyas nito. Lalo siyang naiyak nang malaman niyang matagal nang nag-iipon ang ama para sa future niya. Humagulgol siya at hinagkan ng mahigpit ang ama.
Napaluha sa kasiyahan si Dusok. Nagpapahiwatig ito na nararamdaman niya na kasama niya na ang anak na matagal nang nawalay sa kanya. Sa huling pahabol na eksena, ipinapakita na hinahatid ni Dusok ang anak sa mapapangasawa nito. Sa gitna ng paglalakad nabanggit niya ang pangalang Sungyi. Ikinatuwa ito ng bride dahil unti-unti nang nagbabalik ang alaala ng pinakamamahal niyang ama. Shoutout kina Virginia Asmilio, R. Steve Fulientes from Bagong Silang Caloocan, Pugrot PH, Donnie Balawa, KRK International Lagor Falcon Chapter Zamboanga City from Johnson Suarez, John Destajo and Boss Turugs TV from Prieto Diaz Sorsogon, Shona Bereber, Shervin Fernando from Oriental Mindoro, Regino Grace from Saudi Arabia, Lin Ekoy Bacolod Chapter, Amazing Touch Lang Ang Malakas from Cold Fire, Oliver Dakulan, Noriel Tag GZ Diseo, Mahal na Mahal Kita from Mela Rain Orbi, Darrell Tamba Andalan from Davao del Sur, at cellphone technician na si #DDShay03 from Neldon's Vlog.